Hello, hello, mega mega love shoutout. It's Friday here at Ann 15 Alcantara's channel. And this is your Master Marvic Alberto from Master's Team Eskemeleng. And for tonight, we will talk about the January 5 updates for the new policies and guidelines in YouTube. And as our new updates po, we will be discussing more on the strikes and all the emails that has been sent by our Lolo Whitey will be discussed tonight. Ayan. So, pa-share naman dyan sa ating live for tonight, guys. In behalf of our Ann 15 Alcantara, this is your Master Marvic Alboro. Ayan. At saka sa lahat ng mga ka-Whitey natin dyan, I hope you will listen and you will get some information with regards with our responsibility as a content creator or even as a live streamer in this platform. Hello, Sir Just Bites Agoy-agoy. Ayan, patamsak naman dyan. Ayan, so while waiting for our ka-teams to listen and other viewers, ayan, pa-share naman sa ating live for tonight. Ayan, sa may mga katanungan dyan with regards to your channel, application for tax form, sign up for paperless, the email of URL, and the updates of this January 5, 2022 when it comes to guidelines and services. Ayan. Hello, Nanay Rocket Sir Angela Arroyo. Ayan. Mini Minda Vlog, Rexel J Vlog, Do It Yourself, Dorothy from TV, Tagabalita, Maria Carlota, and to all who's watching right now, ayan, Marbet Macauco, mega mega love shout out. At sa lahat ng mga ating team sa YouTube, I hope you can get something lesson for tonight's discussion with regards to the updates of the email from Lulu Whitey. Ayan, so we will have first our discussion with regards sa ating update. Hello, Osang. Ito po yung update natin, January 5 YouTube terms update. Ayan, from Solid 3 Okuan, mega mega love shout out, Osang Gabal Vlogs. Ayan, ito po yung updates natin, marami tayong i-discuss. And Master Red, yes. Ayan, ganyan talaga pag tayo, on cam. O, diba? Agay. Marge, sa Gabal Vlogs, sabi ni Just Bites. Ayan. Here's Ann 15 Alcantara, the owner of the channel. Ayan, so nasa harap pa siya, guys. And we will talking about the January 5 YouTube terms update. Giatay, putok na putok ang labi ni Master, agay. Huwag kayong mag-scam lang dyan. Ganyan talaga, guys. Ganyan talaga pag live na live tayo. Agay. Ayan, hello, Pack Village Vlogs. Mega love shout out. Ayan, of course. For tonight, dito sa channel po ni Ann 15, sa mga hindi pa mo nakapag-subscribe ng kanyang channel, you can like, share, and subscribe. So, hit the notification bell so you will always be updated with her incoming or new videos that will be uploaded in her channel. Hello, Arline Diomampo, is Kimalang Chinese TV. Ayan, ganyan talaga ang pigati. Pigati ako, Just Bites. Agay, bumawi sa labi. Oh my God, ayan. Mamaya nga, Master, mag-purple lips ko. Agay. Sige daw. Tingnan natin yung purple lips mo, ha? Ayan. Okay, hello, William. Mega love shout out. Ayan. Pa-share naman dyan. Sa mga kawaiti natin na mga kailangan nila ng guidance, lalo na sa mga new friend natin in YouTube. Ayan. Pwede silang makinig dito
sa channel ni Ann15 and mamaya po tayo sa channel ni Marilis Silvano to discuss everything about the YouTube terms update that has been emailed to us last December pa po yan. And January 5 po ang start po ng pag-update ni Lulu Whitey sa kanyang guidelines, sa kanyang community guidelines and community strikes. Ayan. So, very scammeling po ang mga talakayan natin sa live streaming ng mga Team Scammeling admins. Ayan. So, to start with, of course, lahat po tayo as a content creator, we will not forget our big responsibility in this platform. Ayan, the YouTube. And of course, yung iba sa atin, may ibang platform din na pinagkakaabalahan like the Facebook page, TikTok, IG, and many more. So we will be now focusing on the platform sa YouTube where we are one of the content creator. Ayan. So ito po yun nga ang ating January 5 YouTube Terms and Service. Ito po yung email na natatanggap natin kay Lulu Whitey. Ayan. So hopefully lahat po kayo, lahat po tayo ay nakapagbasa na po dyan. And makikita ninyo dyan may blue link po yan. Ito, yung mga blue, color blue links na yan ay pwede nating pindutin yan para makita po ang buong updated terms na ginagawa ni Lulu Whitey. So ano po yung mga updated terms na ginagawa ni Lulu Whitey? Ayan, so pinapasabi niya sa atin na for this new update, mag-rewarding po sila dito, rewarding, para magiging klaro, very clear po sa atin ang mga letter na ipapadala ng YouTube sa atin with regards sa kung tayo ay magkakaroon ng violations, particularly po sa mga strikes and YouTube termination or YouTube cancellation ng ating channel. Ayan. So, not like before na ang padala po ni Lulu Whitey ay very broad, ang hirap intindihin, but for now, they are informing us for us to have a full knowledge and full understanding, klaro ang may papadala kung saan tayo nagkakamali. Ayan. So, I will read the email from Lulu Whitey that on January 5, 2022, we're updating our terms of service to help clarify and make easier to understand what we expect as you use the service. So this is the service we are using, the YouTube. These changes won't affect the way you use YouTube. You can review a summary of the changes that is seen here in the link, update terms here. Ayan, yung naka-blue. Ayan, so hindi ko yan mag-click kasi na nakano na yan sa ating PowerPoint. Ayan. So, pag pinasok ninyo ito sa inyong email, pwede nyo yan mag-click and makikita ninyo ang updated terms ni Lulu Whitey. Ayan. Next is, at a glance, this update covers, ito yung mga naka-cover sa update ni Lulu Whitey. More clarity on what to expect. We're providing more transparency about how we develop, improve, and update our service, including more details about why we make changes and updates and the advance notice that we provide to you.
Ayan, so ang gagawin ni Lolo Whitey sa kanilang ipapadala sa atin ay more klaro, clear, not like before na napaka-broad po ng kanilang pinapadala sa atin. With regards kung tayo ay nagkakaroon po tayo ng violation sa pagiging content creator natin. Ayan. Next po is we have the general updates for improved readability while our terms remain a legal document. We're done our best to make them easier to understand. So this update informs us as a content creator in YouTube. We are informed by Lulu Whitey that the next time they will send us letters, it is more easier for us to understand. Okay, so here we are talking in the channel of Ann 15 Alcantara, and if you have friends, new YouTubers, you can make them watch with this video, so they will be updated also. Ayan. So you can always you can also see this in other channels from our different Team Scamalink admins, because we will always be talking this new YouTube updates to all the live stream of our Scamalink admins. Ayan. So shout out pala sa lahat naman nandyan. Before I will proceed, shout out dyan sa ating GC moderator ng Team Scamalink, and 15, of course, the owner of the channel, Tagabalita. Ayan. Thank you sa banner. Putlugers, Erica May Lagarto, Willia Giselle Tilid, tagapaglapag ni Just Bites, Lay Lagarto, Giselle, Arline Jumamfo, that is Chinese TV, ayan, Lansky Channel, Willia, Just Bites, Awesome Gabble Vlogs. Thank you sa pagdaan po. Pack Village Vlogs, ayan, and sa mga bagong pasok dyan, ayan, so you can make share to your friends na gusto ninyo matulungan din para updated sila sa ating mga ganap-ganap as a YouTube creator. Ayan, hello baby Awesome, mega love shout out. Ayan. So now, to proceed with our discussion, ayan, of course, sana na share ninyo ito guys para ma-share din ninyo yung discussion natin ngayon sa mga, lalo na sa mga bagong kasamahan natin sa platform na ito. Ayan, sa YouTube as a content creator. Okay, the general updates for improved readability while our terms remain a legal document. We're done our best to make them easier to understand. This includes regarding some sections such as account suspension and termination, and rewarding at others such as changing this agreement. Ayan, so may mga pagbabago with regards to agreement, and aabangan na lang natin yan. Punta tayo sa link ni Lulu Whitey for the updated terms para tayo ay masyadong maliwanagan. Then maybe next week, that will be our topic sa ating mga live streaming. Ayan. Okay, now we will have our third update that covers starting January 5, 2022. It is the inclusion of the community guidelines strikes process. So, include dito yung pagiging klaro ng pagbibigay letter po ni Lulu Whitey sa atin. Kasi before, magbibigay siya ng letter sa atin, lalo na yung mga channel na may strike, ay yung napaka-broad po ng kanyang napaka-broad po ng kanyang mga liham para na pinapadala sa channel na kung saan nagkakaroon siya ng strike or maybe reuse.
hindi mo alam saan ka na reuse, anong video ang reuse, wala po. So ikaw lang mismo yung as a content creator, ikaw yung magi-guess kung saan. But maybe for now, because they will make it more clear and understandable, and of course easier for us to read and understand the different community guidelines strikes. Ayan, so mas klaro ang ibibigay na email sa atin ni Lolo. And malaki ang responsibility natin as a content creator. Yan ang tandaan natin kasi dapat always tayo nagfa-follow po sa community guidelines ni Lolo YT. Ayan, kasi pag once meron tayong na-violate, perhaps our channel will be terminated or will be canceled. Ayan. Okay, so yan po ito po yung email na padala ni Lolo YT. Ayan, next. Next is, please make sure that you read the updates to the terms. So lahat po tayo pinapadalhan ni Lolo YT. So, sino ba sa inyo ang nakapagbasa na doon? Sino ba ang nakapag-click na doon sa naka-blue? Itong naka-blue. Ayan, wait. Ayan, ito. Updated terms here. Ayan, nabasa nyo na ba yan, mga content creator? Itong naka-blue dyan. Na-click nyo na ba yan? Ayan. I've read some, pero syempre inuuna ko ito kasi ito yung buong letter. Itong buong letter po ni Lolo YT. And maybe perhaps next time, ito yung i-click natin at ito yung i-discuss. Ayan, for the whole month of January, we will be talking about YouTube. Ayan, para sa mga masters kaalaman from the Team Escamaling admins. Ayan. So sana po bisitahin ninyo itong naka-blue updated terms here. Andyan po yan sa email natin na pinapadala ni Lolo YT. Nagsa-start po ito January 5, 2022. At saka ito din community guideline strikes. Ayan, napaka-importante yan para sa ating kaalaman. Syempre, tayo ay mga content creator at dapat alam natin kung ano ang posibleng reason why some of the channels has been canceled or some of the channels has been terminated or has been warned due to community strikes. Ayan, so focus muna tayo dito sa padala ni Lolo YT. Ayan. Next is, ayan, ito nga, paalala ni Lolo YT that all of us here as a content creator must read the updated terms. Kailangan mabasa natin yung updated terms ni Lolo YT that has been sent to us. Ayan, so may link po dyan. Okay. Next po is, if in case po may kid po kayo na gumagamit po ng YouTube Kids platform, ayan, kailangan kausapin ninyo yung mga kids ninyo with regards to updated YouTube guidelines, new guidelines po, terms and policies ni Lolo YT. Ayan, next po natin is ito, community guideline strikes. Okay, community guideline strike basics. Ayan. So, kung ngayon, wala pa tayong mga strikes, so syempre as a content creator, syempre ayaw natin na magkakaroon tayo ng strike sa ating channel kasi this is one of the reason why while some of the channel has been terminated or canceled. Ayan. Hello, Miniminda Vlog, Erica May, and Chef Ari. Hello, hello. Ayan. So, we will continue with the community guideline strike basics. Ito po yung nakasaad doon sa pinapadala ni Lolo YT. This article is about community guideline strikes.
if you're looking for info about your copyright strikes, which are different from community guideline strikes. So, ang copyright strikes ay different sa community guideline strikes. So, kailangan basahin natin ang link na ito. I-click nyo yan ito. Ayan. Siyempre, hindi ko ito makiklik dito kasi nalagay ko na ito, nakaka-copy-paste ko lang ito sa PowerPoint. So now, kayo, nandyan yan sa email natin. So, i-click nyo lang yan. Then you will see all the issues about the copyright strike basics. Ayan. So, for the information of everybody, to all the YouTube content creators, copyright strike basics is different to community guideline strikes. Ayan. So next is, for the community guidelines, are the rules of the road for how to behave on YouTube. So we are given responsibility on how are we going to behave in this platform, the YouTube. Your content violates our community guidelines. Your channel will be issued a strike. Ayan. So if you violated any of the community guidelines, strike will be issued. Ayan. Next, the content may be removed for reasons other than community guidelines violations. For example, a first-party privacy complaint or a court order. In these cases, the uploader won't get a strike. Ayan. So ito, pag merong nag-report sa mga video mo, ayan, pag merong mga complain about sa video mo, or dahil remember yung June updated terms natin, meron tayo doong facial recognition update, facial recognition. YouTube has the right to monetize every channel, non-monetize or hindi. Pwede siya maglagay ng ads. Ayan. So, ang isa ay yung pag-fill up natin ng tax form. Ayan. So, kailangan pakinggan natin mabuti ito guys kasi napaka-importante na alam natin ang bawat galaw natin sa ating channel. Ayan, of course, you can share this to your friends para ma-update din sila with regards to our how are we going to behave in this platform, YouTube. Okay, now, next, what happens when you get a strike? Ano ang mangyayari kapag ang channel natin ay nagkakaroon ng strike? Ayan. When a strike is issued, you'll be told via email. So, you will receive an email. You can also choose to have notifications sent to you through your mobile and computer notifications and in your channel settings. So ito, makikita ninyo ang channel settings natin, makikita ninyo yan kapag may strike tayo. Ayan. So, we will also tell you, sabi ni Lulu Whitey, what content was removed. Ayan, syempre may i-remove ang YouTube sa ating channel. Ayan, so we will be informed what are those or what is the video that has been removed by Lulu Whitey because of the community guideline strikes that we have violated. Next, which policies it violated, for example, like harassment or violence. Ayan, so it will be identified through email if your video causes some harassment or violence and has been reported by someone. Ayan, how it affects your channel. If we will be emailed from Lulu Whitey about strike,
how this will affect our channel. Ayan. What you can do next. Okay, so if we have email about strike, then what we can do next as a content creator. Is there a way for us to resolve the issue or the email that has been sent to us? Then we will proceed to the next info. Yan. Ito. Ayan. Ito po is, hello Dos. Ayan. If your content violates our community, so this is one of the email that you must have. Ayan, all creators, we are all creators here. You must have this copy para you will always be reminded, or we will always be reminded of our responsibility, big responsibility here in YouTube. Ayan. So that's why we have class here, discussion with regards to the update. Ayan. Okay. So if your content violates our community guidelines, here's how it affects your channel. So lahat tayo may letter tayo nito. So ito yung makaka-affect ng channel natin. The first thing is we will be sent a warning. So may warning ang channel natin. Malalaman natin yan sa channel setting or sa through email po from YouTube. Next, we understand mistakes. Ayan. So sabi ni Lulu Whitey, sometimes nagkakamali sila sa pag-identify or pag-believe ng mga tao na nagre-report sa channel mo. Ayan. So, syempre, minsan kasi may mga taong inggit sa'yo kaya sometimes nire-report yung mga video ninyo kasi nga sometimes yung iba naiinggit. Ngayon, ang sabi ni Lulu Whitey, we understand mistakes happened and you don't mean to violate our policies. Only be warned once. Ayan. So that's why the first violation is typically only warning. Ayan. So hindi natin gimin na magkamali. So we are given a warning ano lang, para malaman natin. Halimbawa kasi pag may mag-report sa ating video, lalo na this will connect sa ano natin yung last update natin, yung facial recognition, which is now every vlog natin, ang responsibilidad natin as a content creator that those people na kasali doon sa ating video must be informed. Kailangan alam nila na kasali sila sa video. If not, then you can blur their faces. Kasi pag nakita nila halimbawa, hindi natin alam, nakita sila sa video mo, tapos ayaw nila kasi nga yung particular na video mo para sigurong may ano something mahalaga sa kanila, may ma-reveal, hindi mo sinasadya na makunan yon, tapos makita na baka ayaw nila na makita ng iba, so nire-report yung video ninyo. And ayaw natin mangyari yan. So when vlogging, ayan, pag nagva-vlog tayo, kailangan careful tayo sa nakukuhang mga tao sa ating video. You can blur yung mga taong hindi mo nasabihan na this video will be uploaded in my channel. Okay. Pero kung kaya mong sabihan lahat ng tao na nakasali doon sa video mo, then walang problema yan. So walang magre-report sa iyo or walang walang mag-e-escameleng sa iyong channel. Ayan. Okay, so we will be warned. Okay, then dahil sa warning, pwede tayong mag-appeal. Mag-letter tayo kay Lolo, mag-message tayo kay Lolo how
how you explain, kaya i-explain mo yan na nagkakamali lang sila, tapos this is hindi naka-violate ito ng community guidelines kasi nga confident ka na kasi syempre basahin mo yung community guidelines din. You are so much confident na itong video mo ay doesn't violates any community guidelines ni Lolo Whitey. So dito mag-email ka kay Lolo. Ayan, you have to write to Lolo Whitey, explain, then it's up to them what would be their move sa letter mo or appeal mo sa kanila. Okay, sa warning na binigay nila. Okay. So importante talaga makapag-appeal during the warning. Kasi nga the next time nito, pag wala kang ginagawa sa warning mo, eto na, mag-first strike ka na. May first strike na yan. And once naka-strike na, nandyan na yan sa channel mo. Ayan. Okay. First strike, if we find your content doesn't follow our policies for a second time, you'll get a strike. Ayan. Kaya nga sa first time na nakita nila na may violation ka sa community guidelines, nag-send si Lolo Whitey sa'yo ng warning. But still, gumagawa ka pa rin ng violation ng community guidelines ni Lolo Whitey, then you will be sent an email or makikita mo lang agad yan sa channel mo, sa channel setting mo na mayroon kang strike. Makikita mo yan sa sa channel mo. 'Di ba pag may copyright tayo, makikita mo yan doon na this copyright issue doesn't affect your channel. 'Di ba? Sino nakakita niyan? Sige daw. Sino nakakita niyan na makikita natin sa ating YouTube studio? Ayan, sino nakakita niya na pag may copyright tayo, magsabi doon na this copyright issues doesn't affect your channel. Okay, sino sa inyo dyan ang nakapagbasa dyan sa YouTube studio? Nakita nyo ba ito? Mga content creator na nandyan. Ayan. Nababasa nyo ba ito na this copyright issues doesn't affect your channel? Willia, just moderator, 15, ayan. Nababasa nyo ba ito sa YouTube studio ninyo? Ayan. Ako, master, sabi ni GC moderator ng Team Scameleng. Ayan. So, dapat sa YouTube studio natin, pag-aralan nyo din ang galaw ng analytics ninyo. Makikita ninyo doon ang galaw ng ating channel. Ayan. So, makikita natin, ay salamat, yung copyright natin doesn't affect the channel, our channel. Okay, so maganda yon. But, pag nag-red yun, naka-strike yan, okay, syempre, hindi natin wini-wish yan. Kaya careful tayo sa ating mga videos, reactions. Dapat mag-upload tayo, naka-private muna. Okay, naka-private muna bago tayo mag-upload. Ayan. Shout out sa lahat na dito, love all. Ayan, sabi ni Ann 15. Okay, so now, ito nga, this strike means you will not be allowed to do the following for 1 week. Pag may first strike ka na, you are not allowed to do the following for 1 week only. Ayan, ito. Nababasa po, ayan, nakabasa si Chinese TV. You cannot upload videos. Ito yung pag may first strike ka na, alamin mo yan, pag may first strike ka na, you cannot upload videos. You cannot do live streaming or any stories. Hindi mo ma-share sa community, YouTube community. You cannot create custom thumbnails or community posts. You cannot create, edit, or add collaborators to playlist. Hindi mo magalaw ang mga channel mo. Hindi ka
maka-add sa playlist mo ng mga mga videos. You cannot add or remove playlist from the watch page using the save button. Okay. Show a trailer during your premieres. Ayan. Pwede ka makapag-premiere. Ayan. Pero, so halimbawa may nakaset ka na ng mga premieres. Pwede mo pa rin ma-premiere yan, pero hindi ka na makalagay ng trailer, which is given to us para mapalami-lami natin ang ating premiere. Ayan. Send viewers from a live stream to a premiere or send viewers from a premiere to a live stream. Hindi ka makapagbaba ng iyong link. Hindi ka makapagbaba ng link mo sa premiere mo, doon sa live stream. Hindi ka makababa ng live stream mo kung saan mo ibababa ang link. Ayan. Eto, the next thing is full privileges will be restored. Pag naka-strike 1 ka, full privileges will be restored automatically after the 1-week period, but your strike will remain on your channel for 90 days. So 3 months yan, may channel strike ang iyong channel. Ayan, so 90 days kaya dapat behave ka dyan for 90 days kapag nagkakaroon ka ng strike sa channel mo. Kasi pag ito, nakakagawa ka na naman ng another strike, ito ang mangyayari. Ayan. Second strike. Okay, if you get a second strike within the same 90 days, kay nagkiraw-kiraw lang yapon. Tapos, as your first strike, you will not be allowed to post content for 2 weeks na. So pag ikaw ay meron ng copyright, ay strike, second strike, you are not allowed for 2 weeks na. Kasi kanina nga is 1 week lang, di ba? Pag first strike, 1 week. Second strike, 2 weeks. If there are no further issues, full privileges will be restored automatically after the 2 weeks period. Each strike will not expire until 90 days from the time it was issued. So up to 90 days, makikita mo yung strike mo sa channel mo. Ayan. So next, the third strike, ito na ang pinakamalala. Pag ang channel natin ay nagkakaroon na ng third strike, and the same 90-day period will result in your channel being permanently removed from YouTube. Ayan. So dito na, pag may third strike na tayo, tatanggalin na ang ating channel ni YouTube. Tatanggalin na ang channel natin. Mabubura na ang channel natin. Mawawala ang channel natin. Lahat ng videos, wala na. Again, each strike will not expire until 90 days from the time it was issued. Ayan, my note si Lolo Whitey. Deleting your content will not remove a strike. Kahit mag-remove ka pa ng content na kung saan na-distinguish doon, na doon ka na-strike, hindi pa rin ma-remove ang strike na nakuha mo na kay Lolo Whitey. Ayan. So, we may also issue a community guidelines strike on deleted content. You can learn more. Ayan ito. You can learn more ito. lahat po tayo na content creator. Ayan, itong privacy policy about the third strike. I-click nyo yan, basahin nyo yan, makikita nyo ito sa email ni Lolo Whitey, basahin nyo yan, then meron kang guide para understand mo ang ganyan. Okay. Now, next. What to do when you get a strike? Ano ang gagawin if you have a strike? Ayan. Ito, we want to help you to stay on YouTube. Siyempre, tayo ang creator ni Lolo Whitey. Tayo yung yung worker ni Lolo Whitey. Ayan. Ayaw ni Lolo Whitey, siyempre, mawawalan siya ng mga
mawawalan siya ng worker. So, syempre, binibigyan tayo kung anong gagawin natin. Hint kung anong gagawin natin. Ayan, so now, let's have number 1, learn about our community guidelines. So, we really have to learn about first our community guidelines. So, ito, i-click nyo ito. Nandito lahat ang community guidelines. Ayan, i-click nyo yan, basahin nyo yan, nandyan yan sa email ni Lolo Whitey sa atin. To make sure your content follows the policies of YouTube. Number 2, if your channel get a strike and you think we've made a mistake, let us know. You can appeal this decision. Ayan, so mabuti pa din si Lolo Whitey kasi binibigyan tayo ng chance to make an appeal. Kasi nga, baka nagkakamali. Baka nagkakamali sila. Okay, tas yung mga nag-report sa inyo is hindi naman tama yung mga ni-report nila. Kaya may mga deliberation or gina-get through over po nila kung tama ba ang pagbigay ng strike. Next is, YouTube also reserves the right to restrict a creator's ability to create content at its discretion. If your content has been turned off or restricted from using any YouTube features, you're prohibited from using another channel to get around these restrictions. Pag naka-restrict ang ating channel, hindi tayo pwedeng makagawa ng ibang channel. Kasi restricted tayo to get other YouTube features. Ayan, syempre AdSense natin, pangalan natin doon. Ayan, so restricted tayo, hindi tayo pwede makapagawa ng other channel. Kaya ito, ang terms of service, ayan, pwedeng basahin niyo yan. Ayan, sa mga bagong dating dyan, ayan, welcome po sa channel ni Ann15 Alcantara, and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do like, share, and subscribe to Ann15 Alcantara, and so you will be updated sa lahat ng mga videos na i-upload niya for your information. Ayan. So, ito po yung terms of service. Ayan. This page is a preview of our updated YouTube terms of service, including a summary of changes that takes effect on January 5. So, last January 5, nag-effect pa lang ito. Existing YouTube terms of service continues to apply. Yung mga nag-exist na yung dating existing YouTube terms, ando na yun. Rewording na lang sila, nag-reword, tapos rephrasing na lang po sila. Ayan, nag-rephrase na lang sila para mas klaro po yung community guidelines nila. Lalo na sa strikes ng channel natin. Ayan, so kailangan galingan natin, pagandahin natin ang ating channel, and we really have to take a look sa lahat ng mga content na ating i-upload sa ating video. Ito po yung mga lessons natin galing sa mga masters, admins, Team Scameleng, ayan, for this whole week and for the whole month of January. Ayan, marami tayong matututunan dito. So, lahat po ng mga admins natin, ito po yung mga lessons natin for this month. Aside sa mga palaro natin. Ayan. Okay, next. We have to develop, improve, and update the service. Yan ang sabi ni Lolo Whitey. Okay, yan ang improvement. Siguro nga kasi marami silang nababasa na mga reklamo din kasi nga yung mga letter ni Lolo Whitey is hindi siya precise, hindi siya klaro, hindi natin naintindihan masyado bakit ganito yung nangyayari sa channel natin. Why we are being emailed with a strike, saan tayo nagka-reuse. Ayan, yun yung mga i-upgrade ni Lolo Whitey. This section describes our approach to improving and changing our service. Ayan. So, syempre, nagbabago sila. To understand din, kasi may mga content creator din talaga na nagme-message din kay Lolo Whitey. And perhaps they are also listening
to all the creators na mabago yung some of the policies na hindi masyadong klaro and hindi masyadong specified kung ano yung gimin doon sa community guidelines na yan. Okay, we renamed this page. Is a preview of our updated YouTube terms of service, including a summary changes that takes effect on January 5. Until then, the existing YouTube terms of service continues to apply. Summary of changes: we are updating our terms of service on January 5, 2022. This summary is designed to help you understand some of the updates were made to our YouTube terms of service. We hope this serves as useful guide, but please ensure you read the new terms in full. Ayan. So, ang iba nga ayaw nilang magbasa. So, andito tayo, nag-i-explain. Kasi nga, ang hirap, kasi ang dami. Ang dami. So, dito tayo sa Team Scameleng natin, isa-isahin natin yan. And as much as we can explain or as much as we can impart knowledge to our viewers, new man or old, ayan, lahat po tayo ay may responsibilidad sa ating channel. Master, naaunta ko pangutana. Ayan, sige daw. Ano pangutana mo? Taga-balita. Anong question mo, taga-balita? Sige daw. Before tayo mag-proceed. Pwede kayo mag-ask ng question dyan, guys, para to make it clear. Ayan, para maging klaro din sa inyo. Anong question mo? You can ask question. Seryoso kayo si Master Tagabalita, giatay. Oo, kasi ayan, iba yung mga kulitan natin din. Dito kasi lesson, ayan, pwede din naman lesson tayo para guided. Guided tayo lahat. Ayan, Team Scameleng man o hindi, it's one of our objective po na makatulong po tayo sa ating mga kawaiti. Ayan. Anong tanong, taga-balita? About sa channel ni OFW Life Lani ba? Nawala lagi tanan video niya. Naunsa man, Master? O, ayan. Sinabi ko yung dito kanina. Asan pa si OFW Life Lani? Papuntahin mo daw siya dito, taga-balita. Hindi ko yan ma-explain. Hindi ko yan ma-explain kung hindi ko na matingnan yung loob ng channel niya. Hindi ko ma-explain. Asan ba si OFW Life Lani? Sige daw. Sinabi ko yan kanina na pag meron kang na-violate sa mo, sa channel mo, pwedeng tanggalin yung mga videos mo. OFW. Sige daw. Asan yun kanina? Some of the videos, yun nga eh. May email siya. Siya lang makaintindi dyan. May email yan si Lolo sa kanya. Wait, saan na yun? Sana yung may Oo. Pag nag-violate ka sa community guidelines, si Kid ML, maraming video ang tinatanggal, mga ML niya. Sabi ko kay Kid, sa'yo ba yung laro na yan, Kid? Baka hindi. Sabi niya sa kanya daw. Baka may mga words doon. Halimbawa, syempre hindi, 'di ba? Pag online sila, may mga words, syempre makapagbitaw. Yung mga gamer,
Makapagbitaw sila ng mga words na mga shit, yawa, mga ganun ba na ano, mga bad words kasi syempre habang naglalaro sila kasi ano yan live. Oh, si Kid, 'di ba si Kid natanggal yung mga other ano niya. Ito. What happens when you na-strike yung si ano, FW kasi ito What content was removed? Ayan, when you issue the child, you can also choose to have asa to the pit. Oh, baka may trash talk ba? May trash talk, tapos syempre bawal yan. Kasi, kaya nga dito din sa ating ano, dito sa ating live chat, ayan nga, di ba? You are responsible sa mga viewers natin dyan. Kaya nga pag may pumapasok na mga bastos dyan, dapat i-hide yan. Kasi naaapektuhan ang channel na nagla-live. Ayan. Si Kid, maraming video ang natanggal kay Kid. Hindi alam ni Kid. Tapos, yun nga ang ano, hindi na nabalik kasi hindi naman nag-ano si Kid siguro, hindi nag-appeal. Hindi siya nag-appeal sa kanyang ano. Natingnan ko nga dito kay OFW Life Lani. Wala nang laman ang channel niya. Hindi ko alam. Siya lang makakaalam nito kung ano ang letter niya kay Lolo YT. Ayan. Master, baka iba yung picture niya sa Gmail at iba din profile picture sa YT. Kasi ganyan din nangyari sa YTC na kasama namin sa team Sugarol. Master, baka iba yung picture niya sa Gmail. At iba din profile picture sa YT. Pwede man good. And pwede man iba-iba ang ano. Hindi, talaga strike talaga yan. May ano talaga, may na-violate talaga. Hindi ako naniniwala na ano. Oh. Hindi ako naniniwala na kung iba ang profile mo sa YouTube mo at sa Gmail mo. Yun ang dahilan. Hindi siguro meron talagang ano. Kasi pwede naman yan mabalik. Pwede yan mabalik pag nag-appeal ka, nag-letter ka. Ayan, pwede yan mabalik. Dapat kasi mag-appeal ka, may reply kasi, mag-reply ka Kaluloy YT, explain mo, ayan, bakit na ano, kasi nga, system din yan sila electronic. May time na mabalik siya, may time din na terminated talaga. Okay, so it's up to ano kung mag-appeal siya or hindi. Ayan. Depende yan sa letter. Depende yan sa letter from Lulu YT. Kung ano yung kasi sabi niya yun daw ang reason kaya nawala lahat. Sa Gmail ko nga, Dan Tamsak host, new friend here. Hello! Be Live Vlogs. Ayan. Pasaling host. Ayan, Be Live Vlogs. We are talking here about our updated YouTube terms and services in YT World. So, nag-explain po tayo dito. Ayan. Bakit? Pinalitan ba niya? Ilang taon na ba siya? Ilang taon na ba YT niya? Dati, 15. Dati ba, same ang profile niya sa kanyang YT at saka Gmail tapos pinalitan niya? Yan bang nangyari? Baka may ibang reason ata, Master. Hindi ko lang alam. Still here lang, Master. Nakikinig lang. Ayan, sige, Dos. Ayan. Kasi nga, di ba, halimbawa, pagpasok niya sa YT, kung yan ang dahilan, sana noon pa, tinanggal na yan ang mga ano niya. Pero halimbawa, kung yan ang dahilan, siguro, at the middle sa pagiging YouTuber niya, pinalitan niya yung profile niya doon sa Gmail niya.
Para ano, parang gano'n, kaya nawala. And parang wala naman sa ano 'yan, wala naman sa community guidelines siguro na 'pag nagpalit ka ng profile mo, mawawala ang channel mo. Wala akong nabasa sa ano wala akong nabasa diyan. Wala akong nabasa sa kayo, nagbabasa ba kayo ng ano, YouTube guidelines? May nabasa ba kayo diyan na kapag pinalitan ninyo ang inyong profile ay mawala ang mga videos nyo? Ayan, siguro may dahilan yan, may reason yan kung bakit tinanggal yung mga videos. It's either may harassment doon, or may mga foul words, ano pa. Kasi nga, 'di ba, pag mag-upload tayo ng video, guys, remember, pag mag-upload tayo ng video, tas mag-on tayo ng dollar, 'di ba may ipa-check sa atin, may pinapa-check sa atin kung meron ba itong mga words na hindi kaaya-aya, 'di ba? May violence ba, may harassment ba, 'di ba? I-check mo 'yan kung meron. Tapos kung wholesome naman ang video natin, syempre doon sa pinakababa lang tayo anong tawag niyan? Mag-check ng dollar sign. 'Di ba? Kailangan kung halimbawa may yung maselan ba, like patayan, yung may pinapatay sa video mo, kailangan i-check mo yun doon na may brutal na nangyayari dyan sa video mo. Kailangan mo yan i-identify doon, i-check bago ka maka-on sa dollar. I-identify mo na yung video mo ay may maselan na information. Yan ang dapat ginagawa natin. Yan, di ba nakita nyo yan? Ay, mga Skemeleng, nakita nyo yan? Pag kayo ay nag-upload, tapos mag-on kayo ng dollar, sinong nakakita niya na merong pinapacheck sa atin kung this video has a content na harassment or violation, harassment or ano, yung mga brutal ba, may mga pinapatay, ganon. Nakita nyo yun? Sa YouTube studio natin? Oh, ayan. Yan, pag something, ang video natin, kasi nga, di ba, binibigyan tayo ni Lulu Whitey remember nyo yon yung time na binibigyan na tayo niya ng letter? Binibigyan tayo ng letter ni Lulu Whitey na tayo na yung mag-rate sa ating video. Ayan, tayo yung mag-rate sa ating video. Tapos anong klaseng video meron tayo? Tayo yung magre-rate bago ma-on ang dollar. Ayan. So, yun ang natin, yun ang basahin natin. Just in case yung video natin ay merong mga maselang hindi kaaya-ayang tingnan ng mga viewers, so kailangan ipaalam natin sa YouTube na ganun ang content mo. Okay, so dapat nag-change ko profile master, 1 week na master. Oh, ayan. Hindi kasi wala naman talaga yan sa wala naman talaga yan sa community guidelines na mag-change ka ng profile tapos mawala yung videos mo. May something talaga yan sila na nagawa sa video nila. Nakita ko, master. Ayan, di ba? Makita mo talaga yan kasi tayo yung pinaparate ni Lulu Whitey about sa ating video. Kung ano yung klaseng video kasi tayo nakakaalam. Ayan. So, yung iba kasi upload lang ng upload. Hindi pinag-aralan yung mga videos na ina-upload. Ayan, pag may violence na ang video ninyo, i-check mo lang doon. Kasi hindi man bawal.
i-check mo lang doon na may violence yung ano, kasi sometimes pag may violence, sometimes yellow ano yan eh, mag yellow dollar kasi hindi hindi masyado siya inaano, wala masyadong ads ang papasok diyan. Pero okay lang yan kasi isang ads okay na yan. Basta nagiging true ka lang sa iyong video na ina-upload. Ayan, naging ano ka lang sa pag-rate. Tayo ang mag-rate ng video natin, di ba? Makikita natin yan sa YouTube studio natin bago naka-private pa yan. Tapos pag public natin, set to premiere, i-rate natin ang video natin. Kaya ganun ang nangyari. Ayan, di ba? Hadlok na lang ko agoy. Ayan. Wag ka matakot kasi ano, wag kang matakot. Kasi ano, kapag ano, true ka sa iyong mga videos, okay lang yan. Kaya nga, nagle-lesson tayo para at least alam ninyo yung ano, yung ating responsibility dito sa ano, kaya nga yung iba ngayon, kinakampanya yung mga ano, yung mga nagbibigay maling information, kailangan i-report. Kasi nga, ang daming mga false, kasi tayo kasi dapat yung nagbibigay ng mga correct information sa viewers natin. Hindi tayo dapat nagbibigay ng mga wrong information sa mga viewers natin para malito. Yan ang big responsibility natin sa platform na ito. Ayan. Pero yung iba kasi naninira na, tapos gumagawa ng storya, kaya sometimes, nire-report yan sila. Okay. Ayan. Okay lang, Tres. Ayan. So, yan ang mga ano natin, ha? Yan si OFW Life Lani. Siya lang talaga makakalam. Wala pa si OFW Life Lani. Baka nag-iyak ng iyak na yun. Ayan, patamsak naman, Premier. Salamat. O, di ba? Ayan, patamsak naman dyan sa Premier na binaba ni Ann. Okay. Itong si OFW Life Lani, guys, wala na talaga tayong makita na video niya. And siya lang talaga makakaalam niyan kasi nasa kanya yung letter. Ayan, nasa kanya yung letter. Pwede niya yan. Pwede natin tingnan yan. Ang channel niya, hindi ako kung walang channel check up yan. Ayan, next. Pwede mo ipa-message sa akin si OFW Life Lani. Okay, develop, improve, and updates service. So, yan. Gusto ni Lolo YT na develop yung ano natin, YT. Okay, wala na ba kayong mga katanungan dyan? Okay. Account suspension and termination. Ito. Account suspension and termination. This section describes how you and YouTube may terminate this relationship. We amended the wording to make it more straightforward and easier to read. Ayan, so pag nabigyan tayo ng suspension and termination, mas klaro na daw ang ibibigay nila na letter. We deleted the section headed terminations by YouTube for service changes because our ability to discontinue a service should we need to is now covered by develop, improve, and updates the service section. We also moved the sentence describing our ability to export content from the account suspension and termination section to develop, improve, and update the service section. Ayan. O, di ba? Malinaw yan na rewarding lang talaga ang gusto. Ayan, downloadable software, yung YouTube studio natin. Lahat tayo, content creator, dapat may YouTube studio kasi doon natin makikita lahat na mga nangyayari sa ating channel. This section describes software that you may find in a service such as YouTube Studio application and explains the permission given to you to use that
software. Ayan. So, bago ka makapasok dyan, pinapabasa ka muna sa kanilang terms and conditions. So, mag-yes tayo agad, then go na agad. We remove the sentence dealing with automatic updates to develop, improve, and update Google Services section and clarified when an automatic update may be required. Ayan. Changing this agreement, this section sets out when we might need to modify our terms and service. We'll give you when we do. We've changed the section heading and modifying this agreement to changing this agreement to avoid any confusion with develop, improve, and update the service. Ayan, para wala ng confusion ba? Kasi nga, ang hirap intindihin ng kanilang guidelines noon. Ayan, marami silang na-reword, pero hindi lahat. Ayan. In addition to some clarifying updates to make it easier to read, we've also provided some examples of reason why we might change the agreement. Ayan. Okay. So, sa lahat ng mga nandyan, may mga katanungan pa ba kayo? Ayan. So, with regards doon kay OFW Life Lani, hello, still the one ni Ranjen. Agoy ni Ranjen. Ayan. So, may mga katanungan pa ba kayo? Kasi kung wala na, ayan, we will be ending na po sa 1 hour lang po kasi hindi ko kaya yung mag 2 hours and 15 na kasi mamaya mag-discuss pa ako kay Marilis Silvano, mawawala ang aking boses po. Ayan. So, open forum na po tayo. Ayan, open forum po tayo with regards sa may katanungan kayo. Ayan. And of course, sa lahat ng monetized channels dyan, we are encouraging everyone po na mag-sign up na po kayo sa inyong sign up na po kayo sa inyong paperless. Naka-sign up na po ba lahat ha? Ayan. Mamaya kay Marilis Silvano, ganito po yung natin. Lesson po. Kaya pag may mga kaibigan kayo, pwede ninyong ipatingin dito sa video ninyo. May mga kakilala ka na mga bago para guided sila. Then pwede nilang i-watch ito ulit para alam nila kung ano yung gagawin nila and aabangan nila sa atin. Next week, ibang topic na naman tayo with regards to YouTube. So, meron pa ba kayong katanungan with regards sa ating January 5 YouTube terms and update? Ayan. So, may natanggap po tayong mga letters ha. Ayan. May mga letters po tayo na natatanggap kay Lulu Whitey and we have to make sure to it na updated tayo sa mga email ni Lulu Whitey. Ayan. Okay, thank you po, Master. Dagan may balaan. Ayan. Oo. At saka next week, after parang si Chinese TV yung last natin na i-discussan dito. So, after nito ay ibang lesson na naman ang ating i-touch para may din kayo, may ma-present din kayo sa mga friends ninyo na pwede ninyo itong ulitin or pwede kayo makapag-message kung ano yung mga gustong topic ninyo na gawa natin po ng ganitong live streaming explanation. Maganda kasi naisip ko sana gagawa ako ng premiere na ganito pero maganda kasi pag on live siya ginagawa. On live siya ginagawa kasi merong mga reactions dyan, merong mga actual po na nangyayari sa channel ninyo na pwede nating ma-discuss and mabigyang linaw. Master, kailan kaya ako magiging masaya? Ay, ayan na naman. Hugot na naman. Ayan. Chinese, magiging masaya lang tayo kung tayo ay magka-revenue. Agoy-agay. Ayan. Hugotera pa rin ang ating Arline di Jumampug, guys. Ayan. So, guys,
sana po ay marami tayong matutulungan ng mga small YouTubers din, ayan, na bago yung mga bago at tanong daw eh. Ay, with regards to YouTube, good yung Chinese. Ayan, so, wala nang katanungan with regards sa ating YouTube terms update. Yan lang po. Wala na ba kayong mga natatanggap na letters dyan? May natatanggap. Wala nga revenue. Oh, ayan. Ang hirap mag-ano sa revenue natin, guys. Ayan. So, remember, ang revenue natin, kaya nagla-live tayo, kasi doon nga tayo kumukuha sa mga monetized channel, sa live streaming, Members Day. Yan po talaga ang natin. May Members Day tayo every month. Ayan, yan ang ini-encourage natin. Pero kasi nga, ayaw nyo din, hindi naman natin mapipilit, diba? Kasi kayo din ang nagdadala ng channel ninyo. But ako, taga-ano lang ko, taga-pursige lang ako. So, depende na yan sa inyo kung kayo ay mag-i-schemeling every month. Ayan. Or, istipot lang. Ayan. Master, yung letter na may Explore Creators. Free maging masaya, Ma'am Chinese. Ayan. Master, kailan kaya mag-edit ng Premiere ang editor ko? Malapit ko na yan. Good, Ma'am Chinese. Ayan. Master, yung letter na may Explore Creators. Ayan, titingnan ko yan, mamaya, 15. Parang naano ko na yan. Para mga kasi yan mga freebies, mga freebies ba? Mga freebies natin na pagandahin natin ang mga channels natin. Ayan. Okay, ano pa ang mga katanungan? Titingnan ko yan, i-take note ko yan. Titingnan ko yan. Parang naano ko na yan eh. Maraming ang YouTube guys. Maraming mga sent na letters na how to maraming mga eskemeleng na. Wala po ako alam doon, Master, sa Explore Creators email. Ayan, sige lang, iano natin. Asa man lang. Wait lang ha. I-send mo daw ang Master, may tanong ako. Sige daw, Dos. I-message mo nga ako dyan. Kasi madami na akong email eh. Para madali ko lang mahanap. Kasi marami na akong email. So, baka ma-explain natin yan next time po. Ma-explain natin yan para maliwanagan natin. Master, bakit ang lipstick mo? Agoy, malusig yun yung mga bugan rin ninyo ha. Ayan. Dos, anong tanong mo? Bakit naabot sa lipstick? Bakit naabot sa lipstick ha? Ayan. Okay, lahat ng mga YouTubers dyan, may na ba? Oo, sige Dos, magtanong ka. Anong tanong mo? Anong tanong mo, Dos? Ayan. Okay, so para guided tayo. Sabi ko dyan kay Dos, dapat mag-create siya ng niya, sa channel niya ba? Master, oo nga. Anong tanong mo? Kaya kasi kasi si Uno, yung kanya, mga wood carvings, mga wood designs ng husband niya. Si Joanne Basilio naman, si Tres, yung sa kanya, yung DIY. Ayan, sa naman, kay Dorothy's Cooking. Ito na lang talaga si Dos Labay ni Stagat. Bakit kaya pinagpalit tayo ng mga mahal natin, Jo? Ay, walang mag-i-emote dito, Dos. Ayan. Andiyan na naman si Dos, guys. Nag-i-emote naman. Okay lang yan, Dos. You have to accept the reality. Reality hurts, pero we have to accept it. Diba? Ayan. Di pala ako pinagpalit ni Unyul. Nag-skimming na naman si Dos, guys. Ayan. Giselle, diba? Ayan. So, wala na ba kayo mga katanungan, mga kurimaw dyan, mga skimming?
At ako ay makapag-rest din. Mamaya guys, ayan, samahan nyo naman din ako kay Marilis Silvano guys ha. Ayan ha. Kahit paulit-ulit ito guys. Ayan, may mga bago. At saka sana GC moderator, madala mo si OFW Life Lani. Mamaya sa natin. Sa talakayan natin sa channel po ni Marilis Silvano. 9 p.m. po tayo. Para makarest ako yung boses ko. Marami pa ko explain bukas kay Lansky, kay Marlex Mix Vlog. Hindi ko kinaya kagabi eh. Hindi ko kinaya from Willia Floor. Hindi na kinaya ng power ko na for 2 hours nagsasalita. Ayan. So, sabi ko kay taga-balita at saka sa mga moderators na i-cancel mo na si Marlex Mix Vlog. Ako nga, hayaan ko lang si General pero ayaw. Agay. Bakit ko rimaw ka ni? Bakit ka? Akala ko 5 p.m. eh. Karon lang ko human panghugas plato. Maayo kay nanghugas plato. Ayan, sige guys. Thank you so much sa lahat po na mga nakikinig and hopefully po, ayan, meron kayong madala po na mga kawaiti natin para guided po sila, alam nila kung ano yung gagawin. Malaki po ang responsibilidad natin guys sa platform na ito. Hindi po ito biro ang pinasok natin dito kaya alamin natin para hindi naman masayang yung channel natin. Alamin natin kung ano yung ganap-ganap at alam natin paano tayo gumalaw sa Whitey World. Ayan. So in behalf of Ann 15 Alcantara, don't forget to like, share, and subscribe sa kanyang channel para kayo ay updated po sa lahat ng mga ganap sa kanyang mga bagong videos na uploaded. This is your master, Marivic Alburo from Team Escameleng at abangan nyo po sa lahat ng mga live streaming ng mga Team Escameleng admins po. Marami kayong matututunan regarding po sa YT at kung may mga katanungan kayo, pwede nating ma-explain yan. Live na live po tayo sa lahat po ng mga streaming ng ating mga admins. Ayan. So, sa lahat po naman na dyan, ayan. William Flor, nag-send ako sa iyo video greetings. Mag-send ka din sa akin birthday ni Onyo. O, diba? Ayan. Shoutout sa lahat na nandito. Love. Salamat sa pagpunta sa LS. Ayan. Si Arline, si Chinese. Thank you so much. Ano pa? Thank you po, Master. Thank you po, Miss N15 at sa lahat. See you po mamaya kay Marilis Silvano. Ayan. Bye-bye po.